Juby. Ay, may gupito na. Tapo. Gupit ano talaga. Yung asawa garo ni kapatid niya siguro. May gupit na. Pwede magpagupit. Oh. Ako marunong ako magupit pero di ako marunong magupit sa sarili. Yan na, hindi mo nakita ulo mo eh. Tao po! Tapo. Tapo. Andiyan po si Juby. Ayan po mga kalingap at napagamot po ito ni Kalingap Rob at kamustahin natin kung okay na si Juby. Okay lang po. Ayan po, may manok sila, broiler. Bakit na kulay green ang ulo ng manok nyo? Ayan mga kalingap. Tuloy na po kami. Ayan po yung mga picture ni Juby. Ayan o. Ito na po siya ngayon. Juby! Kamusta na? Ganda na ng reaction niya mga nanay. Hindi pa nagsusukay. Hello Juby! Balita ko nagsali ka sa laban ng kantahan. Nakasilpon man lang po. Yan, pinaano ko lang para makagala. Kilala mo pa kami? Ay, sino ako? Si Kuya Robby. Ay, galing oh! Ako. Si Kuya Anvil. Oh yan, very good. Magaling talaga. Nagkanta ka na doon sa ano? Anong kanyang kanta mo doon? All this time. Ay, galing siya. All this time. Natuloy ko nanay yung gamot niya. May premyo man may premyo siyang nakuha. Binigyan na lang po siyang yung parang consolation prize. Parang pinaano ko lahat nakasilpon. Gusto ko lang pa magala kami. Tapos nagsali siya. Nagsali siya para, sabi ko, akit na dyan. Parang hindi pa nga siya marunong kung saan siya dadaan. Akit sa Hindi mahalaga siya ng positive ng niya, Nay, kasi para gusto niya mga sali. Para mas maganda yung sa kanya. May mic kayo dito, Nay? May microphone kayo? Meron po. O di gawa tayo ng ngayon? Contest. Masali ka? Contest. Pinaano ko lang sabi Kalaban mo si Kuya Robin. Hindi naman yan mga nakasilpon niya, binabasa lang niya sa silpon, hindi naman niya kabita. Parang gusto ko lang siya memorize siya para dire-dire. May dala mo yung cellphone mo, Kuya. All this time. All this time ang kakantahin niya. Wala naman sa YouTube. YouTube. All this time. Wala naman. Sabi ko para makapagala-gala siya. Pero binigyan naman siya ng Dibati. T-H-I-S. This. Yan, karaoke. Ayan. Ayan, all this time. Sige, okay lang kahit copyright. Basta marinig natin ang Di bawasan mo yung volume. Basan niya na lang siguro. May basaan ba? Oh, sige. Galing. Ay. Imamike pa yan? Hindi na. Gusto mo mic? Hindi na, ayaw na dapat. Pero sa stage gusto mo doon? Hindi. Pero magusto mo talaga siya na. Kanta na mo. Sige na. Bibigyan kita ng gusto mo. Magkano gusto mo? Siguro gusto mo, Mike. Ha? Magkanta ka daw dyan. Kaya. Ano kaya? Kami lang naman eh. Pero nagsali siya. Sabi daw ng mga tao. Tinga, sumunod si Juby umakyat. Matagal na yung Kakahiya daw. Buti, sabi. Sumunod. Ibig sabihin na talaga re-recover na yung niya. Laban talaga siya ng mga kasi maganda yung... Pero ayaw niya magkakabisa. Ayaw niya, sabi ko,
ano pa siya, dito pa siya kung saan sa dadaan, kung doon sa hagdan, doon sa ano baga sa Mercedes. Pa hindi siya marunong magtaas ng ano, gusto lang niya yung mga Okay lang ganun talaga na mga simula. Unti-unti sa mga ano, sabi ko, video ano. Sige na, Chubby, ano, ipremyuhan kita. Ikaw pati ang ano, siguradong panalo pag nagkanta ka. Sigurado ng first place ka pag nagkanta ka. Makanta ka daw. Bakit? Sila lang naman dalawa. Maraming tao nga. Kami ang judge. No. Kami ang judge. Ang kalaban mo si nanay. Ako peke judge kasi hindi ako Kung sino ang mananalo. Magaling yan din ng kanta si Kuya Alvin. Binigyan ng consolation prize na nasa ano, tapos 250 lang siguro, tapos nabunot pa yung pangalan niya, binigyan pa 100, kaya naka 350 siya. Okay. Wow! Tapos nakagala naman siya, sabi ko, buti na lang, sasamahan ko na lang para. Gusto nyo na magala tayo? Ha? Oh, pwede ngayon, maaga pa naman, ano, Kuya Robin? Ano pa lang, alas 11 pa lang. Nagkain na kayo, Nay? Hindi pa, nagluluto pa lang po. Tatanghaliin na. Wala pang pagkain. Ano na? Saan mo, Joby, gusto mong pumunta? Kahit saan. Kahit saan. Doon tayo sa sa Mangkamagong, sa Rose Boulevard ba? Ano? Oo. Gusto mo doon? Sa Rose Boulevard, doon sa Mangkamagong, tabi dagat. Mag-fresh ko din doon, di ba? Oo. Ano? Mangkamagong. Tawa ako kay Joby. Gusto mo kumanta? Nagtag mo. Sige, kinukaan mo na yan. Sabi ko, gusto. Hindi naman yan mananalo. At cellphone lang nga binabasa. Sabi ko doon sa operator, isasatak lang yan, ano, o di dala-dala niya yung cellphone doon sa, ano, itakat. Pagkatapos, sabi nung, tinanong siya, sabi yan, yung ganda mong, ano ba kang tinanong sa kanya? Sabi daw, yung ganda mong yan. Sabi daw, wala ka pang boyfriend? Ikaw kung anong tinanong sa kanya, basta narinig ko yan. Ganda Tinanong yan kung may boyfriend, ano? Pagkatapos sabi, ba't daw naisipan sumali? Sabi niya, gusto ko para masaya. Sabi Ayan, mga kalingap, si Joby ay, ano na, nasali ka ulit? Sa contest? Bakit sa pa-contest ko ayaw mo? Para papakantahin ka lang. Nakanta ka nga sa maraming tao. Ang dami pang nakatingin. Bakit? Nakakaya. Nahiya doon sa maraming tao, di ka nahiya. Kadami-daming tao. Pinapasali nga doon sa mga palaro. Ayaw naman yan sumali. Ayaw talaga, hindi talaga yung mga. Grabe mga kalingap. Grabe na yung pagbabago niya, no? Nalinis-linis nga. Naglilinis na, oh. Nakakapaghugas na din siya, ano, Nay? Ngayon hindi ka nahihirapan na inagaya. Pag naliligo siya, pinapaliguan mo pa rin? Hindi na. Siya na naliligo. Minsan na lang. Pag gusto kong minsan na lang. Siya na. Maligo ka na. Kunin mo na yung nandiyan na yung shampoo mo, yung towel. Dalhin mo na sa CR. Siya na lang naliligo. Minsan ko na lang yan na. Pero liligawan sana na yun Mahigpit daw ako. Ano daw? Mahigpit daw. Hindi niya kilala na yun na may ganun si Joby. Hindi niya kilala. Hindi niya alam. Ay siguro alam na din, at yung pag-akyat nga doon sa lito siya kung saan siya dadaan. Normal man yun pag diba? Kapag first time. Normal. Tinanong siya kung daw. Siguro niya hindi pa siya kumakanta. Sabi ko, anong masasabi mo, Joby, sa Team Kalingap? Mabait. Pabait sila, Tsaka pa?
Sino kaya sa Team Kalingap? Sino kaya mas po sa lahat? Sino pogi? Ha? Ikaw. Ako? Hindi si Kalingap Rab. Hindi daw. Sino? Anong pangalan? Kuya Robin. Ano? Ayos po. Ayos man. Anong plano mo gawin? Matulong ka kay mama mo? Ayun gusto mo? Mahal mo si mama mo? Uy. Sino pa ang mahal mo? Kapatid. Sana pala yung yung kapatid niya, yung may anak. Naandyan pong nagbabara-vlog. Mm. Naandyan, may bahay man po. Yun yung isa naandyan. Sino na yung gupit? Anak niyo ba yun ang gugupit o may lagay baga dyan na may Ako naman po yun. si Nana. Nagupit ka na, 50 pesos. Nagupit yung mga suki-suki ko lang dyan, yung mga dati lang na mga nagbahay. Nagupit ka pala, Nay. Pero sa mga babae lang naman po. Sa babae, pag lalaki, ayaw ko mga gupit sa Kasi medyo, maselan. Pantay dapat. Parang natatakot ako magupit. Halimbawa, sa harap na ako ay takot na ako. Sabi ko, hindi ako na Dapat babae lang. babae lang. Di ikaw na lang nagupit kay Juby. Nay? Maganda baga nagupit dati ni Nanay. Ikaw pala nagupit sa kanya. Ako lang. Nay, masabi mo na at ganito na yun si Juby. Malaki na yung pagbabago niya. Siyempre, nagpapasalamat po ako sa sa Team Kalingap at malaki na din yung pinagbago ni Juby. Di ba ang dami nyo nang pinuntahan doktor pero kailangan lang talaga tuloy-tuloy yung gamot. Nay? Sabi ko nga buong habang buhay ko hindi malilimutan ang Team Kalingap saka kay Sir Alvin. Papasalamat din ako dahil ganyan na si Juby. Hindi ko talaga malilimutan sa buong buhay kong ang tulong ng Team Kalingap sa Panginoon. Papasalamat ako. Grabe din ang padasal-dasal ko nung kay Juby. Kaya nagpapasalamat din ako sa Panginoon dahil kung hindi yan ipinagamot si Juby siguro huwag kung anong nangyari na dyan. Kasi pag hindi naman po tayo ng mga paggamutan na, pas malala na malala yan. Oo, malala nga yan. Buti na nga Tsaka na siya, mataba na siya, hindi kagaya nung payat na siya. Ko naman na yun, Tapos, ang buhok niya nun pang lalaki. Nay? Pinutulan ko lang talaga yun dahil nagputol naman siya magsarili. Parang pinantay-pantay ko lang. Dahil nakatayo yan, nakuha niya ang gunting. Nakita ko naghugulog-gulog na yung mga buhok. Ginaganyan-ganyan na. Parang, sabi pinantay ko parang mo na lang. Parang siguro na nainitan. Hindi na gupit talaga pag nakakakuha Pero, talagang gunting. alalayan lang natin si Juby. Nay? Tuloy lang. Juby. At, nandito lang si mama mo, nandito lang ang Team Kalingap. At, mga kaibigan mo, basta ka lang, tuloy ka lang, huwag kang mamroblema. Dapat happy ka, masaya ka lang. Ano ang magpapasaya sa'yo? Anong mga nakakapagpasaya sa'yo? Anong gusto mong gagawin na parang mamasaya ka talaga? Makinig sa payo ng magulang. O ikaw na yung magpayo, Nay, at yan ang gusto niya. Mabait na siya na, hindi na siya kagaya ng dati. Mabait talaga. na po. Sabi ko, galing ka na para kung gusto mo pang mag-aral. Sabi ko, buti kung pa kami, malalakas pa kami, paano kung sulo-sulo ka na? Kung wala na kami ni Papa mo. Hindi sulo-sulo ka na. Buti may mga kapatid siya, Nay. Yan ang pag may kapatid. May kapatid pa naman siyang dalawang babae. Okay yun. Pero naman din, Kuya Alvin, kasi iba yan talaga habang kasama naman magulang, iba yung mga kapatid. Kasi siyempre may kanya-kanya din na pamilya. Hindi rin hindi naman habang buhay na makikitira siya sa kapatid niya pag halimbawa wala na kami. Kaya sabi ko, ikaw pagsulo ka na. Kaya sabi ko dapat magaling ka na.
Sana na. Pray lang po tayo, Nay. Para matuloy-tuloy naman magaling ni Gusto mo pag-pray? Ha? Pag-pray ka namin. Sige, pikit mo ang mata mo. Pray ka namin. Thank you, Father God, for your love. Thank you that you're able to heal the mind of Juby, spiritually, mentally. Tanggalin mo, Panginoon, yung lahat ng sakit sa kanya, sa kanyang isip. Thank you so much, Lord, for your able to heal in your power. In Jesus' name, Amen. Yan, kung gusto mong Juby, na pag halimbawa na simba kami mga linggo-linggo, Nanay, na doon kila Kalinga Prab, kung okay lang sa iyo, Nay, sama ko na lang sama naman din yung anak ko, kami ang buong pamilya, tapos nasakyan lang tayo, tapos kain-kain lang tayo sa labas, tapos mag-church lang tayo na doon kila. Pwede yun, Ano, Nay? Pero masama yan si Nanay, kailangan. Kaya yan ay. Lolo, ay pag malayo. Masuka. Nasuka siya. Okay lang, madala nating plastic. Parehas kami lula, inadala, mamasuka si Juby. Sabi, may plastic akong dala. O lang yung Mercedes lang yun. Pero naka-open pa yun, hindi pa yun naka-aircon, pero masuka. Talaga, parehas kami lulain pag nag-ano na si Juby. Kaya kung minsan ayaw ko Mayroon baga ng mga gamot baga, pag halimbawa punta po kami na sa Manila, binabigay ko na doon sa anak ko. Anong tawag? Oo namin, kahit kuya pinapainom. Mabigay kami ng sa gamot niya ulit. Tuloy-tuloy pa rin ba yung gamot niya? Opo, tuloy-tuloy pa yun. Meron pa nga dyan na isang piraso pa yun. Ay, isang piraso na lang? Yung pinabili ko nga na bago yung mamahalin yun na ipabili ko. Mali. Mali yung pinabili ko si Julie ng isang tatlong sabi ko kada isang piraso nun isang box. Yun nabili niya 3 piraso. Ito na yung sa channel natin. Maraming salamat. Sabi ko mga tuloy-tuloy. Juby, mapunta na kami. Anong sasabihin mo? Pasalamat. Welcome. Pagaling ka. Mga friends mo kami, Kuya Robin, Kuya Alvin, Kalinga Prab. Sino pa? Kilala mo? Si Ryan, yung kapitbahay nyo dyan. Si Ryan. Kilala mo yun, di ba? Sino pa? Si Edu. Kalinga Vincent. Sino pa? Si Jomar. Tapos si Papa Dan. Ang mga na siya, para hindi nakabisita dito. Yung mga nakabisita lang dito, si Ian, kilala mo? Yan, sige. At magpaalam na kami. Salamat mga kalingap. At ito po ang update kay Juby. At lalong habang tumatagal, lalong siya, nagmagaling. Thank you po sa mga nanood. At God bless po. Salamat po sa lahat.